What is up, yo guys? So, kamusta kayong lahat? Medyo natagalan ako bago nakapag-upload ulit ng ating video. Of course, ngayon magbo-box break ulit tayo. Yon. Kaya hindi rin tayo nakapag-upload agad ng video natin kasi hinintay ko pa yung box na i-open ko. And of course, hindi naman lagi meron tayong bala or budget para makabili ng box. Pero hopefully in the long run, magtuloy-tuloy ang lahat at makapag-open pa ako ng mas magagandang box para mapakita ko sa inyo. So yun guys, maraming salamat nga pala guys sa lahat ng sumusuporta. Thank you! Sa mga patuloy na nanonood, nagbibigay ng oras sa mga videos ko. Sobrang na-appreciate ko yun. Wala na akong ibang masabi kundi sobrang thank you talaga. So yun guys, before we go to our box break, kukunin ko muna yung box. And then, dun yun na malalaman kung anong box ang i-open ko. So, yun. We'll see you on the box break table. Let's go! Siya nga pala guys, may nakalimutan ako. So, yung sa mga gustong tumalpak dyan, click nyo lang yung link ko sa baba. Andyan sa comment. Andyan sa comment down below yung link ko ng talpak. So, sa mga taga-UA na gustong tumalpak dyan, sa akin na kayo tumaya kasi malupit, mataas ang porsyento ng pagkapanalo sa akin. So yun, so see you to the box break. Let's go. So ngayon nandito na nga tayo sa box break chair natin. So ngayon, ang iba-box break ko ay ang walang iba kundi ang illusion. So ito ay may 36 cards. So 6 cards per pack. So ngayon, we will proceed now to the box break. Let's go. Yan na. Open na natin siya. Medyo maalog. Yan. So ayusin ko lang. Yan. So ito na nga ang i-open natin, ang illusions. Yan. Ito na ang illusions. Ayusin ko lang yung camera ha, para mas malupit. Mas malupit sa inyong paningin. So ayan na siya. Okay. Here we go. So ngayon ay meron tayong maalog lang 36 cards. So 6 cards sa loob. Ayan na siya. 6 packs. So ito na yung 6 packs. So we'll go. Let's go on the first pack. Ayan. Unang tinta. Yun, no. Memphis Grizzlies, Dillon Brooks. Makikita nyo ba? Hindi nyo. Okay lang naman kahit di nyo makita, no? Mahalaga yung card. Dillon Brooks. Next. Yun, Klay Thompson. And then, ang next natin is from New York Knicks, Elfrid Payton. At ang sunod sa New York Knicks, Who's this? Detroit Pistons. Walang kwenta. Si Blake Griffin. Kapit sa matatag. At ang RC natin, Daniel Gafford. What's next? Yun! Michael Porter Jr. Let's go. So, isa to sa maganda i-keep si Michael Porter Jr. dahil maganda yung laro niya and maganda yung magiging future nito sa NBA. Wag lang may injury ng matindi. Yan. Next pack. Ito na. Yes. CJ McCollum from Blazers. Hindi nyo ako nakikita eh.
Okay lang ba yan? Yan. Para kita nyo, yan. CJ McCollum. What's next? New Orleans Pelicans. Lonzo Ball. Why not Lonzo Ball? Other side. Timberwolves. Josh Okogie. Dallas Mavericks. Tim Hardaway. Kala ko Luka Doncic na eh. Luka Doncic. Orlando Magic. Aaron Gordon. At ang ating last card, New Orleans. Is it RC? It's RC. Come on! Nicolo Melli. Kala ko Zion Williamson na. So yan. Lagay natin dito sa right side yung mga RC natin. Alam niyo maganda dito sa Illusions is yung card nila is parang insert na. Yun, kasi shiny. Ganun yung mga kadalasang insert yung mga shiny. Tapos, ang ganda ng base card niya. Para na siyang insert. Next pack. Pascal Siakam. Orlando Magic. Jonathan Isaac. Sacramento Kings. De'Aaron Fox. Do we have an acetate? RC. Carson Edwards. What's next? Tim Hardaway. All the way, Tim Hardaway. At ang ating insert, Kevin Garnett. Hell yeah. Look at this. Saktong-sakto. Hall of Fame, Kevin Garnett. Nice. Career lineage, Kevin Garnett. Yun no, sakto. Hall of Fame lang to kanina. Lagay natin dyan. Oops, nahulog. Yan, lagay natin dyan. Third to the last pack. Ayaw na naman magpa-open. Ay. Ayaw ng dahas. Dahan-dahanin natin. Yan. Ito na. Colin Sexton. Okay din tong player na to. Oklahoma. Dennis Schroeder. Detroit. Blake Griffin na naman. Ito yun. Dalawang Blake Griffin. Pwede pala yun. Ang kwenta yung Blake Griffin na yun eh. Ito na. RC from Charlotte. PJ Washington. What's next? Marcus Smart. At ang ating insert. What is this? Ben Simmons, Shining Stars from Philadelphia. Ice then. Acetate, baby. You know. Okay. Lagay natin dito. Second to the last pack. Okay. Pangalawa na to sa huli. Wait lang. Magpapabukas ba to? Oo, nagpabukas siya. Unang pinta. PJ Tucker na naman. Washington Wizards. Thomas Bryant. Clippers. Paul George. Houston Rockets. Ano yun? Dalawang PJ Tucker. Ang pangit naman nun. Atlanta Hawks. Yun, Trae Young. Pangit, dalawang PJ Tucker sa isang pack. At next natin, RC. Who is this? Nas Reed. Okay. Ang pangit nun, dalawang sa isang pack, dalawang PJ Tucker. Nakaka-bullshit naman yung ganun. So, ito na. Let's go.
Last na to. Sana naman, swertein tayo. Yeah, pero okay na. Meron akong Kevin Garnett. Yep. Anong insert? Oh, may insert tayo. Bogdanovich. Philadelphia. Al Horford. Philadelphia again. Josh Richardson. What's next? RC. Ganda naman ng RC. Yes! Taco Fall, baby. Taco Fall. Nice. At ang next RC. Kevin Durant. Ang iisang post ni Kevin Durant sa lahat ng card niya. At ang ating last card. Last card. Ano kaya to? Career lineage again. Kemba Walker. Why not? It's okay. Yeah. Pero solid din ako Kevin Garnett. Hall of Fame, baby. Yan. Patong natin. That is it, guys. So maraming salamat sa mga nanood. And hopefully nagustuhan nyo yung munting box break natin ng Illusions. So yun ang mga lumabas at nakuha nating card. Medyo saktuhan lang pero all goods pa din. Nakakuha ko ng Kevin Garnett, which is yung Hall of Fame. So solid. So again guys, maraming salamat sa panonood. Lagi kayong mag-iingat. Palagi akong nag-iingat. Salamat sa suporta. God bless you. See you on the next vlog. Let's go.